2479 JMAX Resort Hotel. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katuwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Masantos ta na maliwawa. Agaw na Biyernes at bilan sinansakay. Hulyo 3, 2026 lamat. Agaw na Biyernes, palakpakan. So araray estudyante. Nakakapaghindig balahibo ang mga nangyari itong linggo na ito. At syempre, sa loob na naman ng isang oras ay makakasama po at makakapiling po ninyo tayo sa Himpapawid at saka sa telebisyon, sa inyong mga Facebook. At syempre, hindi ho pwedeng tumakbo ang karitela kung wala ang aking mga kabayo. Syempre, pag may kabayo ka, andyan yung mga kaakibat mo, yung mga nasa tabi mo na umaalalay sa'yo.
para maihatid namin ng husto at tama ang mga iba't ibang isyu na nangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. At good morning sa lahat. Ay, kumusta kayo apo dita? Sapay kumata, dahil ito'y nalpas man nga Domingo kat ay nakasurvive kayo lata. Uray no kasatno, itirigat, iti pinagbiag. Naragsak, nakaradkad kayo, kumaamin apo. At syempre kasama ko pa rin sa technical side si El Presidente Nixon Dacal. Ang pinakagwapo, pinakamasipag kahit sa muutusan, takbo ng takbo, mabilis pa ito sa kabayo, Jael Franz Carabiab. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre, magmula Lunes hanggang ngayon Biyernes, ang dami na hong nangyari. At hindi na natin alam kung ano pa ang mga susunod na mangyayari sa kasalukuyan. Naka-on board na po, naka-on board. Punto por punto kay Atong Remo. At bago tayo bumati sa lahat ho ng mga nakatutok ho sa atin, ay nais din ho ng aming istasyon na maghatid ng pakikidalamhati sa mga yumao na mga kasama ho natin, mga kakilala nyo, kakilala din namin, lalong-lalo na yung sa nangyari sa bayan ng Bayangbang. Ang biglang pagpanaw ng napakabata na incumbent municipal councilor. Na si Councilor Jan Nasser David alias Kulas Hunyo. Napakabata, 30 years old. Talaga naman ang buhay, hindi mo talaga alam. Kamakailan lang noong Lunes, nagkamayan pa ho kami nitong si Councilor Hunyo. Kasama ho natin ang ating station manager na pumunta ho dyan sa Kapitolyo at nakita ho natin ang full force ng municipal legislative body. Kabilang na ho dyan sa dumalo ay ito nga, yung namayapa bigla ang pagkamatay ni Councilor Hunyo. Nakikidalamhati kami, biglang-bigla, oh. Ayan, nakita nyo yan? Ang ganda lalaki. Artistahin. Wala pang malinaw na ulat ng kapulisan yan. Grabe yung kanya, yung abansa ang sa lahat ng mga tumututok sa YouTube. Yan ho yung sasakyan ni Councilor Hunyo. Talagang total wreck. Tayo naman po, kailan lang, nung May 9,
na-aksidente ho tayo. At pasalamat ho tayo sa Diyos dahil binagyan pa tayo ng pangalawang buhay. Doon sa report, yung nakikita ho nyo dyan sa screen ninyo, parang tumama siya sa Engineer Nixon. Kyle, tumama siya sa tulay. Gilid ng tulay yan eh. Ha? Total wreck? Saan tulay yan? Sa Turak, San Carlos yan. Saan siya galing? Grabe. Araw yan, ano? Pero wala pang malinaw na ano. Subukan nga ho natin makipag-ugnayan sa kampo ng kapulisan dyan sa Lingayen. Tawagan ho natin ang PIO. Punto por punto kay Atong Remo. Sir, good morning. Good morning, Ma'am Arlene. Live na ho tayo. Live na tayo, ha? Sir? Live na ho tayo sa programang Punto por Punto. Gusto lang ho namin alamin kung ano ho nangyari doon sa pagkamatay ni Councilor Junio. Meron ho na ba kayong detalye dyan? Hello? Sir, hello sir? Hello sir? Yeah. Nakalive po kayo, sir? Oh, naka-live na tayo. Sir, Meron na ba tayong Meron na ba tayong detalye, Mama Eileen? sir, sa kasalukuyan po, sir, nakikoordinate pa lang po kami sa San Carlos City Police Station regarding po sa pangyayaring po ngayon. Pero initially, ano yung nakalap yung impormasyon sa pagkamatay ni Councilor Junio? Sa vehicular traffic incident, sir? Yeah. Yung kanyang sanhi na pagkamatay, sir. Oo. So, wala pang ipinarward ng San Carlos City Police Station na buong detalye? Wala pa naman, sir. Initial report pa lang po yung binigay sa atin, sir. Ay, but anyway, okay. Yun lang at gusto lang namin kasi mukhang bitin kasi yung mga nasa Facebook. Kaya minabuti na lang namin na kausapin ang pinakamagandang PIO ng Philippine National Police. Na si Ma'am Kaya Eileen. talaga, sir. Okay. Anyway, Ma'am Eileen, ano ba ang samantalahin ko na, ano ba ang mga latest natin dyan? Sir, sa kasalukuyan, sir, dito sa Pangasinan Police Provincial Office, nagsasagawa po tayo ng malawakang firearm inspection po na kinabibilangan po ng ating mga kapulisan dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ano yung mga operation na yan, Ma'am Eileen? Ano po, sir? Ano yung mga operation na yan? Sir, ito po yung sir, ito po yung isa po sa ating mga na sinasagawa po natin, sir, ngayon, yung pong pagsasagawa po ng malawakang firearm inspection ng mga issued firearm po ng ating kapulisan dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan. Okay. So, di ba nagkaroon na tayo ng volunteer surrender ng mga iba't ibang klase ng mga baril. At ito ay dire-diretso pala programa ito, Ma'am Eileen? Yes, sir. Yung po nakaraan po, sir, yan po yung mga surrender, confiscated firearm na i-present po natin sa ating public. Ngayon naman po, ang ating chine-check ay yung ating mga firearm ng ating mga kapulisan. Ayun. Yung mga issued firearm po nila. At may ba ako, Ma'am Eileen, may gaganapin ata na eleksyon ng PNP Press Corps na pinapangunahan ni Colonel Dennis De Leon.
Pwede ho ba pakibalita ho namin sa inyo kung ano yung mga detalye niyan? Yes, sir. Sa Tuesday po, sir, magkakaroon po tayo ng Pangasinan PNP Press Corps elections na kung saan po ay maghahandal po tayo. Kayo po, sir, maghahandal po kayo ng mga piling, mga officers po para po sila po yung ating mag-lead sa ating mga programa dito po sa ating lalawigan, especially po sa ating mga accomplishment activities po na mga mangyayari at isasagawa po ng ating kapulisan. Ayun. So talagang love na love ni Colonel De Leon ng mga media, ano? Yes, sir. Sinabi niyo pa, sir. Hello? Yeah. Go ahead. Go ahead, Mama Eileen. At siyempre, nung umpisa pa lang, kitang-kita at saka ramdam na ramdam natin ang pagmamahal ni Colonel De Leon sa mga media dahil pati mga relatives pa niya, uncle niya, ay talagang nasaksihan niya ang hirap din ng buhay ng media. Yes, sir. Totoo po yan, sir. Kaya po, ganyan po ang pagbibigay niya ng kahalagahan sa ating pong mga media partners. Oo. So ito, Mama Eileen, na gaganapin na eleksyon ng PNP Press Corps, ito ba ay aktual o yung kagaya ng dati na lahat ay pupunta dyan o paano ba ang sistema sa eleksyon? Ang gagawin po nating elections ng officers, sir, is gagawin po through Zoom platform po, sir, na kung saan ay magkakaroon po kayo ng Google form na voting at magiging confidential po yung mga boto po ng bawat isa na representative po ng mga kanya-kanyang outlets. Ayun. Hindi naman siguro kasali si Hello Garcia sa pagdating ng eleksyon ng mga PNP. Hindi naman po, sir, kasi magiging transparent po at magiging maayos naman po ang ating magiging halalan sapagkat kayo naman po ang mamumuno dyan, sir. At kami po ay magiging observant lang po kung sino po ang inyong ihalal ng mga officers po ninyo. Yan. At siyempre, Mama Eileen, andyan ka naman na palaging na nakaalalay sa lahat ng mga Yes, media practitioner ng Pangasinan. Opo, sir. Yes, sir. Totoo po, sir. Okay. Anyway, Ito lang Mama... po parati ang ating yes, sir. Okay. Sige po, sir. Anyway, Mama Eileen, ang iyong mensahe, pasensya ka na dahil alam mo naman yung programang punto por punto, ura-ura na yan. So anyway, Mama Yes, Eileen, sir. samantalahin mo na ang iyong mga panawagan kung meron pa kayong mga karagdagang dapat na ibalita sa ating mga kababayan. Yes, sir. At muli po, maraming salamat po, Sir Atong, sa inyong programa na napakaganda po at nagbibigay po talaga ng impormasyon sa lahat po ng ating mga kabayan. Hindi lang po dito sa ating lalawigan ng Pangasinan, bagkus lahat po ng mga nakikinig at nanonood po sa buong Pilipinas. Samantalin ko po ang pagkakataon ito na manawagan po sa ating mga kababayan na sana po ay tulungan niyo po kami sapagkat hindi po namin kayang gawin ang lahat ng aming trabaho kung wala po ang inyong kooperasyon at tulong po sa ating kapulisan. Kaya kung mayroon po kayong mga idudulo po sa amin, huwag po kayong mag-atubili na tumawag sa aming mga hotline numbers na nakapaloob po sa aming mga Facebook account. At sana po ay maganda po ang magiging relasyon ng bawat Pangasinense sa lahat ng oras upang sa ganon, lahat po ay matugunan po natin ng maayos ang ating mga problema at maging maayos po lahat ang mga dapat nating gawin at maging masolusyonan po natin ang mga problema ng bawat Pangasinense dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Ang ating pakikipanayam sa Provincial Information Officer na malapit nang ma-promote from Captain to Major. Captain Major Eileen Katugas ng Pangasinan Provincial Office. Mabuhay po kayo, Ma'am Eileen. Yes, sir. Maraming salamat din po, sir. Punto por punto kay Atong Remo.
I-standby lang ho kayo dahil nakikipag-ugnayan ho tayo sa natawagan at ma-interview natin live via phone patch itong 5th District Board Member Rose Apaga. Jules, kung nakikinig ka, pakisabi nga kay BM na tawagan na lang ako sa number ko. At kausap ho natin yung kanyang napaka-gwapo. Sabi naman itong si BM, guwapa. Si Jules at saka kay Manang Carol. Magandang umaga dyan sa inyo. At mamaya ay pagpapatuloy ho natin ang ating pagkikipagdalamhati sa dalawang namatay na mayapa. Itong si Councilor Junio at saka si former Binmalay Mayor Lando Malanta. At ibibigay ho natin ang mga kabuuan ng mga detalye na yan. Punto por punto kay Atong Remo.
Meron pa tayong nalalabing 32 minuto bago tayo mag-break. At syempre gusto muna natin batiin ang mga nakatutok sa atin sa programang Punto por punto kay Atong Remo. ang ating mga nakasama kagabi. Dyan ho sa May Galban, itong si Idol Brian Infante at syempre si Doc Roger Sim. Former barangay captain ng dyan sa May Galban, si former punong barangay Boy Sim. Medyo lumabo yung mata ko, Kapa. So magpapatuloy ho tayo sa ating mga pagbati at inabutan ho tayo ng ilang paalala. Komersyal muna tayo. Ang puta-putang Iran Balita. The Senate is under attack. Senate was never under attack. Pero para sa amin na nandito, napakaraming nangyari. I'm talking about ngayon, after those terrible events. Ang puta-putang Iran Sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran Impormasyon. So number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water. Matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House.
Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa pag-president chief at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. At habang inaantay ho natin na tawagan itong si 5th District Board Member Rose Apaga, ay standby lang ho muna. At Jules, pakisabi kay BM. At ituloy muna ho natin ang ating pagbati. Yung mga nakasama ho natin dyan kagabi, si Brian Infante at saka si doktor na pero nurse pala ito, si Roger Sim, at ang kanyang father na si Boy Sim, at ganoon din kay Edwin Main. At nakatutok din sa kanyang cellphone nitong abalayan ho natin na pagani-ganing umbabatik
ya Barangay Kapitan Ditan at Barangay Median West Santa Barbara. Engineer Marlon Sinense. At syempre yung mga nakatutok sa atin dyan, si Bobby, dyan sa Galban, itong si Carmelita Mapako o ano to, si Carmelita Raquel Sanchez, Elma Arsadon, si Joy Solomon, at siyempre si Rosario Solomon. Thank you Thank you sa pakikinig at pagtutok nyo sa programa natin. Punto por punto kay Atong Remo. At syempre dahil Biyernes naman, nakatutok yan yung kaibigan natin, dating Abante Party List Ilocano, former Congressman Mike Morden. At nakikinig din dyan yung ating kumpare, former Vice Mayor Councilor Franco Del Prado. At ganun din kay Ordaneta City Councilor Alfonso Miguel Del Prado. Si Pari Freddy Cabanilla dyan sa bayan ng Villasis. At si Bong Natividad dyan naman sa bayan ng Bani. At syempre yung birthday boy kahapon, Pari Felix at Elizabeth Jose. Nakatutok din si Binong Bautista. Si Pari Supot Ernesto Manuel. At siyempre yung mga kumare natin dyan at kumpare natin dyan na bising-bising nagluluto dyan sa kanilang karinderya, si Paring Bob at saka si Manang Esther. Dyan ho sa may Bobster Bugambilya sa may Barangay Katablan. At siyempre, hindi naman ho natin iiwanan yung palaging nakatutok ho sa atin. Pwede lang pag nagdadrive siya kay Mayor Kenneth Perez ng San Manuel. Good morning Mayor Kenneth. At siyempre, yung kanyang piloto na si Joel Almohela. At si ex-kagawad Papa Kading Almohela. Yan naman sa Barangay Nagsaag at saka sa Barangay Santo Domingo. At siyempre hindi naman pahuhuli ang Mars Zumba. Diyan ho sa bayan ng San Manuel na pinapangunahan naman ng Special Assistant to the Mayor B. Corpus. At saka siyempre yung kakambal niya na si Kay. Kumusta ka na, Kay?
At nasa linya na ho natin ang pinakamaganda sa balat ng lupa na board member. Diyan sa 5 distrito. Nasa linya na ho natin si 5th District Board Member Rose Apaga. At bago ang lahat, BM, maraming salamat sa pagpapaunlak po ninyo sa aming tawag at para makapanayan po namin kayo kung ano na po ang mga ginagawa po natin dyan sa 5 distrito. Pero bago ang lahat, BM, ang inyo munang pagbati sa ating mga kababayan. Hello. Yeah. Siyempre, Yeah, go ahead. Siyempre, unang-una, magandang umaga sa iyo, Manong Atong. At maraming salamat din po sa pag-imbita mo sa akin upang makapanayam ngayong umaga. At gusto ko muna pong batiin ang ating mga kadistrito dito sa 5th Distrito ng magandang umaga po sa inyong lahat. At siyempre, hindi lang po ang 5th Distrito, kundi ang buong lalawigan po ng Pangasinan at buong bansa po ng Pilipinas. Magandang umaga po sa ating lahat. Anyway, ma'am, para meron pa tayong 15 minuto na nalalabi, siguro diretsahan na lang ho ang ating pagtatanong ko sa inyo. Gusto lang ho natin na malaman kung ano po yung naganap na regular session, kung ano po napag-usapan nyo nung nakaraang Lunes. Ang mostly na napag-usapan po namin nung nakaraang Lunes ay tungkol po sa safety plans, no? Kung paano po natin lalong maproteksyonan po ang ating mga constituents, lalong-lalo na po laganap po ngayon ang theft at ang ating mga online scams, mga ganun po, at mga fraud. Dahil laganap nga po yan, kaya atin pong isinusulong kung paano po natin lalong maprotektahan po ang ating mga constituents, hindi lang po dito sa 5th Distrito, kundi sa buong lalawigan po ng Pangasinan. Ma'am, sa tingin mo, bakit hulog hanap yan? Naghihirap na ba talaga ang taong bayan o ano ba talaga parang wala ng pera? Actually, hindi naman po, Manong Atong. Mostly, normal lang naman po na may mga crime talaga na nangyayari. Yun nga lang po, siguro medyo mas maluwag lang tayo ngayon, no? Hindi kagaya ng dati na talagang maraming takot dahil masyadong stricto. Siguro ngayon medyo maluwag at yun nga, actually nandun na rin po tayo, tumataas po ang lahat ng bilihin at alam mo naman, pag tumataas ang bilihin ay kasabay na dyan ang paghihirap po ng ating mga kababayan. Yung committee ba nyo na hawak, ano pang committee nyo ngayon na hawak, BM Rose? Ang committee ko po ngayon ay ako po ang chairperson ng Committee on MSME and Entrepreneurship Development. Ayun, so sa negosyo pala talaga kayo nakatutok, ano po? At yun po ang binigay sa akin dahil alam mo naman po, Manong Atong, before I entered politics, no, as a public servant, ay negosyante po tayo. At alam naman ho ng karamihan ho dyan sa mga kababayan nyo kung sino naman si BM Rose Apaga. Mabait, masipag, maganda, lahat na ho ng M nasa inyo na. But anyway, Ma'am Rose, ano pa yung mga napag-usapan nyo nung regular session ng Monday? Aside dyan sa mga rising ng crimes, ano pa ho ang mga tinalakay nyo nung nakaraang regular session? Ang iba pang tinalakay namin ay ang pinag-aralan natin ng iba't ibang panukala at ordinansa, no, at resolusyon na makakatulong sa ating lalawigan. At bilang isang miyembro ng Laws and Ordinances, ay ako po ay naghain din po ng isang resolusyon tungkol po sa tripartite partnership, no? Para po maprotektahan din po ang ating mga estudyante. Dahil alam mo naman yung latest news na nangyari sa Tacloban City,
Sa... 3 yung estudyanteng pinatay. Mm. Kaya ako po ay bilang isang legislator, bago pa mangyari ang lahat dito po sa ating lalawigan, na pag-isipan ko po na maghain din po ng isang tripartite partnership para po sa ating TWG group, na sana magkaisa tayo, magtulungan upang maprotektahan po natin ang ating mga estudyante. Kaya nanawagan po ako na sana magkaisa ang LGU, ang ating mga parents, ang ating mga school administrators, upang sa ganun ay lalong humigpit po ang ating seguridad. Siyempre kasama po dyan ang ating PNP. Yan. So, yung tripartite ba na isinusulong nyo, sino po yung mga nakakasama nyo po dito? Ang kakasama po dyan sa tripartite na yan, Manong Atong, yun nga, gaya ng nabanggit ko, kailangan magkaisa ang ating LGU, ang ating mga PNP, ang ating school administrators. Of course, number 1 dyan, kailangan makipagkaisa talaga ang mga magulang. Ayun. Upang sa ganun ay, syempre, alam naman po natin na kapag pumasok ang isang estudyante sa eskwelahan, ang akalain natin, safe na safe po sila. Pero ang nangyayari po ngayon ay nagagaya na po tayo sa Amerika, na nagkakaroon na rin po ng mga shooting sa schools. And that's so alarming. No? Hindi po yan dapat normal na mangyari, dahil ang ating mga estudyante pinapadala natin sa school para magkaroon ng mas maayos na lugar. Kumbaga, safety place dapat nila yan eh. Kaya yun po ang aking isinusulong ngayon na ang aking isinulong na resolusyon nung nakaraang Lunes, at na-aprobahan naman po ng ating Madam Chair. At congratulations pag ganun, at sinamahan ka naman ng inyong mga kasama sa mababang kapulungan ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan. So aside from that, Ma'am Rose, baka meron pa kayong pwedeng idagdag na napag-usapan nyo nung nakaraang Lunes? Halos yun lang naman po yung mga napag-usapan namin nung nakaraang Lunes, Manong Atong, dahil maikli lang naman po yung aming naging session, dahil may resource person nga po kami tungkol dyan po sa safety plan na isinusulong din na ordinansa. Kaya medyo napatagal po kami sa question and answer portion, pero yun nga po, ang maganda po doon ay nagkaisa po kami at naaprubahan nga din po ang ordinansang yan tungkol po sa safety plan. Yan. So yan ang ibibigay naming komendasyon, yung napakalakas na palakpak na galing ho sa amin sa DWJE. Yan. So congratulations, Mama BM Rose. At BM, maalala ko na may mga panukala kayo at mga programa kayo pahinggil po dito sa kooperatiba na hinahawakan ho ninyo. Pwede ho bang paki-expound para malaman naman ng ating mga tagapakinig at mga nanonood ho sa atin kung ano po yung programa nyo patungkol po dito sa kooperatiba? Okay, Manong Atong, as a chairperson of the Committee of MSME and Entrepreneurship Development, ay patuloy nating pinapalawak ang mga programang may direktang pakinabang sa ating mga kababayan, no? Kagaya po nung Women's Month, nagsagawa tayo ng libreng nail training workshop sa tulong po ng PESO and DSWD po sa ating Kapitolyo, upang sa ganun ay mabigyan ng dagdag na kasanayan at pagkakakitaan ang ating mga kababaihan. Dahil alam nyo na po, naman po, as Rosas ng Quinto Distrito, isa po sa advokasya ko ang women empowerment. Dahil ako po ang boses po ng mga kababaihan na tumatayo ngayon dito sa Quinto Distrito. Kaya
yun po, lalong-lalo na po ang ating mga solo parents na kababaihan, isa po yan sa aking tinutulungan at gusto pang tulungan. Dahil ang hirap po, alam mo naman, kapag nagkaanak ka, minsan dalawa na nga kayong mag-asawa, napakahirap pang magpalaki ng anak, no? Lalong-lalo na po kaya ang ating mga solo parents. Kaya isa po yan sa aking advokasya na mabigyan sila ng pangkabuhayan at pagkakitaan. At syempre, bilang isang legislator ay marami din po akong gusto pang ihain na ordinansa. Pero sa katunayan po, nakapagpasa din po ako ng isang ordinansa na ang gustong matulungan ay ang ating mga farmers, no? Dahil alam mo naman, kapag nasa MSME ka, kasama dyan ang mga magsasaka sa yung sinasakupan. So bilang chairperson, naghain po ako ng isang Rice Awareness Month every November para sa ganun ay lalong mabigyan ng pansin ang ating mga magsasaka at matulungan natin sila. Like magkaroon po dyan ng caravan every November, magkaroon po ng mga market linkages para sa ganun lalo pa natin silang mailapit sa ating mga consumers at magkaroon sila ng magandang idea sa presyohan at siguro magkakaroon din tayo ng mga free seminars and trainings para malaman nila. At magpapatuloy ho tayo at naputol lang. Punto por punto kay Atong Remo. Naputol ho, BM Rose. Ma'am Carol, o kaya si Jules, pakisabi kay BM na putol ka mo. Napakaganda pa naman yung pinapaliwanag niya. But anyway, maganda ho yung pinapaliwanag ho ni BM Rose Apaga ng Quinto Distrito. At talagang kitang-kita naman ho sa kanyang pag-uugali bilang isang membro ng Sangguniang Panlalawigan na handang-handa siya na tumulong sa lahat ho ng mga kababayan niya yan. At hindi lang kababayan niya sa 5 distrito, kasama na ho ang buong lalawigan ng Pangasinan. So if ever na may tawag ka pa, kaso nga lang Ma'am Rose, siguro ipagpapatuloy ho natin ang yan. Okay. At naputol lang Ma'am Rose, BM Rose, at sige ho, at ipagpatuloy ho natin yung rice, ano ba yun, rice month, ano pa? Tungkol po sa actually may proclamation na po yan national, no, Manungato. Ang problema lang po kasi hindi masyadong nabibigyan ng pansin pagdating po sa mga lalawigan. Kaya ang ginawa ko po, gumawa po ako ng isang ordinansa na tungkol po sa Rice Awareness Month upang sa ganon ay mabigyang pansin po ng ating mahal na gobernador at mapaglaanan po ng kahit na konting pondo or kung ano man po yung available resources na po natin dito sa ating lalawigan, yun po ang gagamitin natin para sa Rice Awareness Month every November po yan. Dito po sa lalawigan po ng Pangasinan. Naaprubahan na po yan, naipasa na po yan, at ako po ang author po dyan, Manong Atong. Ayan, talagang ramdam mo yan, Mama.
Rice Awareness Month. Ramdam na ramdam mo yan. Ano, BM? Opo, opo. Kasi alam mo naman, Manong Atom, ang first talaga na pagkain, first food natin sa ating hapagkainan tuwing kumakain ang mga Pilipino ay ang kanin. Kaya yan po yung una kong naisip na gusto kong matulungan ang ating mga magsasaka upang sa ganon ay mas mapaganda pa po ang kanilang ani. May nag-text dito, BM. Bakit wala ho daw nakasali na mangingisda? Ba't magsasaka lang? To follow po yan, Manong Atong. Nag-iisip pa po ako kung ano pa po ang magandang ordinance din para maihain natin para sa ating mga magsasaka. Lahat naman po, Manong Atong, gusto nating tulungan. Kaya lang, alam nyo naman po, as a first-timer board member ay pinag-aaralan ko pa po kung ano pa po yung aking mga pwedeng ihain na ordinansa, pero wag po kayong mag-alala sa aking mga kadistrito at sa buong lalawigan po ng Pangasinan dahil nag-iisip po ang Rosas ng Quinto Distrito kung ano pa po yung mga batas na pwede nating maihain at maipasa upang mapakinabangan po ng ating mga constituents. Yan, at wala... Sisiguraduhin ko po na makikipagtulungan po ako sa ating gobernador kung ano pa po yung ating maitutulong para maging mas progresibo ang ating lalawigan ng Pangasinan. At wala na ho tayong oras, BM Rose, at maraming salamat. At ang iyong mensahe na lang, lalong-lalo na ho dyan sa mga kababayan nyo dyan sa 5 distrito. Go ahead po, BM. Ang aking mensahe po, syempre alam niyo naman po, very aware naman po ang lahat na isang taon na po ako, kaka first year anniversary ko po as a public servant and gusto ko pong syempre gusto ko pong magpasalamat, Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagtitiwala at suporta sa akin. Ang inyong lingkod ay patuloy na magsisikap na maging boses ng bawat mamamayan sa 5 distrito po. Makakaasa po kayo na ipagpapatuloy natin ang tapat, maayos at makabuluhang paglilingkod. Dahil Manong Atong, naniniwala akong kapag sama-sama tayong kumikilos, mas marami tayong mabibigyan ng pag-asa. Ayan. At alam mo naman, yung aking hashtag kay Apaga, may pag-asa. Kaya as much as possible, ginagawa ko po ang lahat ng makakaya ko upang magampanan po ng maayos ang aking trabaho bilang public servant. Kaya maraming salamat po at magandang araw po sa ating lahat. Yan po ang ating pakikipanayam kay 5th District Board Member Rose Apaga. Kay Rose Apaga, may pag-asa. At wala... Pray po kayo, Manong Atong Remo. Yeah, thank you, BM, thank you. At wala na ho tayong sapat na oras at makakasama pa ninyo kami sa Lunes. At happy weekend sa lahat. At bago tayo magpaalam, sa Lunes papag-usapan ho natin yung nangyari dyan sa Kapitolyo. Yung pagputol na naman ng kahoy dyan. Bibigyan ho natin dyan ng punto sa Lunes sa aming pagbabalik. At nakasama nyo sa technical side, Nixon Dakal at Kyle Kayabyab. At ito po ang nakasama nyo sa loob ng 1 linggo. Punto por punto kay Atong Remo. At ito po si Atong Remo saying happy weekend to everybody.